Saging, madala kami ng saging. Mulat-mula mabagay, hindi nalinisan ng ganyan. Hindi nag-generate. May hinog na ini. May hinog po yan. Yan, harong pang kanin marunong. Sa silopin. Isahin mo na lang yung kanin. Sayang na. Ano mo yung mga plato, dilaan na naman ng mga Asaw. Saan galing yung saging mo kaya natin? Diyan po. Yung binagyo. Pinapatigas ko pa sanang masyado. Ay, natumba na. Tumba na ng pag bagyo di man kami. lakas ang lindol dito. Ang lakas. Hanip na lindol yan. Ang lakas. 5.6. Sa Quezon. Meron magkaharap kami ni tatay. Quezon daw yun. Nandito. Quezon. Mamaya. Saan mo? Ginyangan ano? Sabi ni Erika, nanay, naglilindol. Mamaya nga ni, kumiwig-kuwig. Ako nga nagwawali. Sabi ko parang nahihilo ako. Kaya nakatungo ako. Nagwawalisan ko. Dili ka tayo sa labas. Sabi ni Bibi, oh, naglilindol. Ano yan? Wala na lang. Ang lakas ng lindol. Ano lang yan, pinali ko lang din yan ng manok. Sulong paningit ano? Mas kamaw ikot. Yan ang ano nun, yan ang sinyal. May sulong paningit, kaya pa yung ano ay nakilikili, kalaban niya. May pumalo. Kinilikili niya, Lakas pati pumalo. lakas. Malalakas palaga yung pumalo. At yung nakaano. Ito. Conditioner na disupot dati. Katawan. Galing yan. Oo nga. Ito ay. Dala. Ano to ino? Dala. Magigit ka. Ano ulam mo na mamaya? Pa? Ano ulam mo na mamaya? Hindi. Ang dami pang ulam. Ano? Sabi pag ang ulam na natira. Dami pang natin. May porcha pa kayo. Ano ba? Kinukulit-kulit. Wala na, ubos na. Panggatong. Naikabit mo na yung ano mo. Yan na po. Yan na. Tinisting ko na. Si Lenny Marlon. Nakita mo sa vlog mo? Oh, si Lenny Marlon. Tinisting. Tapos ang ulam ni Marlon ay tuyo. Nakasiling. Bak, siya nag-request ulam na tuyo. Tuyo lang. Wala siya. Malakas na yun. Malakas na yun sa wala. Malakas na sa walang ulam. Bahala siya. Toyota. Sa akin eh.
Marlon. Tag-ulan ngayong November ay. Tinatawanan ka ni Ate Nor. Oh. Ate no, mga tag-ulan bagang November. Kaya nga ni. Ayun, Yung alkansiya mo. October. Yung alkansiya mo dahil sa puwet. Yan. Nabutas na. Tutukin. Binor. Mas mga yung short mo nakita yung Kinikilig si Ate Nor sa inyong ang aking Nor. shirt. May ano? Maanuhan ko na. Ito na pala dito yung shirt ko. Doon. Pumayat Available. kasi ako. Available din yun, Nor. Ate no. Nakakabit ng ilaw. Ayun. May tagalinis na bahay mo. Ilang laba ka. Kaya nga. Mahal ang talent niya, Kuya Marlon, ha? Guli yan. Patay ka ngayon. Ano? Patay tayo dyan. Bayaran mo yan si Ate Nor. Nor, Wala yung asawa. Nor, hawaing ka ni Badit. Oy, Ate Badit, ha? Hindi kita kalaban. Sa'yo na lang si Kuya Luni. Alkansiya mo lang. Hawaing ka ni Badit. Badit! Sa'yo na naman si Kuya Marlon, Ate Badit. Yung alkansiya mo. Bantayin mo yung saruan mo. Ayan. Nandito yan si Sara, ginoko na yan. Yan. Hindi, ganun talaga. Ganyan talaga yan. Ano ka, Marlon? Oo. Dapat naman sinalay-salay mo yan. Yan. Para mainit. Pinapayan niya na ng mga ahas. May silin ka na. Napuka pa ng bata. Gagatong-gatong ko pa din to. Sila na rin. Balik-balik. Yung pusa mo. Wala na, isa na lang natira. Labas na naman yung pusa mo. Isa ang natira. Wala na, Nay. Ubus na. Nagtalunan lahat. Sabi niya. Nag-looks. Magbili na lang kami ng tuyo. Tama yan. At least meron gabi. Yung pusa mo. Ano, Kuya Marlon, kahit na, Yan ang kahit na gabi pag nagutom ka, Yan ang meron nanay. mo pang emergency lutuan. Ano? Siya nga. Oo. May, Kasi naman lalabas meron po. Kapag nag-uulan, ano? Ay, tag-ulan na. Opo. Hindi ka permi. Pag halimbawa, Makitubig na mainit ito ay si nanay. Oo. Pag halimbawa hindi nag-uulan, ha? Ito kayo sa dirty kitchen. Hindi na Ay, nakibo. patay na. Patay na eh. Kaya hindi na nakibo. Patay na? pa. Ha? Buhay pa mo. Wait, patay na. Ano, di na nakibo na. Patay na siya, Noy. Wala. Patay na oh. Mamamatayan. Oh, Hindi na patay na. nakibo. Tapos Sino ba may anak niyan, Marlon? Nanay Maria. buhay pa. Marlon, Tawag ko. sinong inahin niya? Ayan o, yan o. Yan po. Yan o. Puting yan. Yan. Dalawa man po yan. Parehas babae. Dalawang nanay niya. Parehas babae ang pusang yan. Ganda ng plato niya. Binabag mo yan, Nanay Maring? Binabag mo yan? Hindi pa yung nakain. Ay, hindi daw. Hindi papagod. Yan yan na susa sa... Sa nanay? Yan yan. Ah. Susa. Hugas na naman lang si Kuya Marlon. Hmm. Pag may hugas. Tuyo na lang daw sila. Ay, oo, masarap pa yung tuyo. Masarap. Tapos kulay na lang ka. Ano? Tapos ka na May tayo. nag-ano man siya ng... Oh, Kuya Marlon. Nag-ano man siya ng... Saging yun. Anong tawag nun? Nabali po. Yan ba yung ano na yan? Kung ano yan sa nabali sa saging? Pwede mo pa yung paglagay ng ano, ng ano tawag ito, paglagay ng ulam. Mamaya kayo. Ting niya magulay-gulay. Ano naman ang yun? Ay, dami mo labahan. Hmm. Nilagyan na yan ng kusong. Babad niya yan sa sabon sa masumbro. Opo. Wala na tubig yan, yung pinagbanla ko tubig sa akin. Di bale. Lalagyan ko na lang. Ilinis na. Linis na. Eh ako naman ay hindi marunong maglinis. Eh kung mapintas ako, hindi naman ako marunong. Ay, pipintas ka dyan, di ka Ayun naman pa, may kutsara pa Marlon. Yan, linisan mo na rin. Tapon mo na yung tabi-tabi. Tama na sa sunog. Yung masarap,
yung masarap na bigas. Nasa kwarto ni Noni. May isa dun. Siya yung last na binigay sa yata sa Yun po. Sarap yun. Pagod baga ng Nag-utang ako dun sa nagdaang tinapa. Pinautang ako. Napautang man? May laman pa yan. Sinabihan ko na si Mas, pa yun. Ikaw nang bahala. Dapat pa rin yung Ay, chili. ano yan? Chili. Sarap ito. Marami man yung ligo ba gayong yung town? Yan, town girl. Marlon. Yang taon po. Ngayon niyo po sa o. Kabaka. Nalumpat na nanay. Kung sa bayan, takay-takay na yung ibang binaya. Nalumpat man. Sa kubita. Kaya yan, naalis din. Talagyan mo kubita. Tanggal yan. Kaya, rin pa namin yung tubig. Nagpasok doon si nanay mo. Naglilinis ko yung kaya sita. Pero di pa sa likod. Ganun din ng sunrock. Dala nga ni Kuya Cesar yung sunrock. Ilo baga ano sa CR nyo? Meron po. Binisan yata ni Cesar. Binisan naman niya. Binisan ba ni Cesar? Kalawang. Binusan ko rin Para yung sa ako. Sibina. Pagkapunta dito na sa luto pa isina. Nilagyan ko lang yung inodoro ng bawat. Ay. Kalawang. Kalawang. Lagyan niyo ng sunrock. Tapos may sabon. Baga na magdamag. Alis ko lang. Ano masasabi mo, Alex? Ay, puro may tikta. Tama ka dyan. Pwede na naman pag-indikit na si... Kaya. Nay no, nay no. Nay no. Kaya. Sige na eh. Nay no, lagayan. Ay, sinanay. Nay, gingin na nga dun. Ayun, nanay. Doon kay Akin Derek. Nag-akyat doon sa kabila. Kuha kang pili. Ayaw po. Sige na. Ayaw po. Ay, Ayaw din si nanay. Ayaw po. Ngayon ah. ayaw daw. Meron na may pusa. Hello. Di po nga na ate bay. Baldado. Baldado naman tataan tulay dito ko ay. Ha? Ha?
walang paa yan, hindi na makakalakad. Sige. Dami palang bunga yan. Tampuyakin mo. Sakit sa ulo yung katama. Ayos na to. Kuya! Ayos na, Direk. Tama na po, marunong kinakay. Na po.
Pero ang walis, hindi ko makita kung nasaan. Walis na limugat. Nay, nakakain yung kulay pula dyan, Nay. Nay. Ito yung bunga na yung nakakain yun, yung kulay pula. Ha? Bubok yan. Sabubok? Parang ang sarap-sarap kasi. Nakakain ito? Di po. Ito kaya Marlon? Hindi yan. Ano ito? Tabugok. Oo, parang ang sarap kainin. Tabugok daw, wag sabi nanay. Ano ibig sabihin ng tabubok? Ewan ko noon. Ayun, Ano yan, Ma'am Rach? Hindi ko alam kung ano ito, parang ang sarap kainin. Uy, baka kung mamatay ka. Ano lason ito? Lason yan, lason. Ha? Susaw yan? Lason. Kain lang nun. Kasi nung nagpakit ng pibo. Dadalhin yan lab. Biningi doon kay Derek. Pag gusto magpakamatay, kain lang nun, tabubok. Tabugok. Ako lang yung pang ano mo, kaya Marlon, balag na tayo. Magtatak! At tatak! Mga ito. Sinampalok. Kuya, diin marunong magtatak. Ito. Ha?